form of transportation niya para mas malibot niya at mas makilala ang mga Nagenyo. Pagbukas na po kami, pwede kayong mag-bike at ma-feel na linilibot ang Naga City with the theme song ng Naga City. So dito po sa parteng ito, makikita niyo po ang replika ng kanyang bahay sa Tabuk, Naga City. At nandito po ang mga larawan, lumang larawan, kasama ang kanyang mga magulang at mga kapatid. Antibay kang naga, bako yan dahil kay Jess? Bako yan dahil sa kung sisay ang namamayo. Pero antibay asin kusog ka naga, nasa pagkasararo. Asin malinig, asin marhay na paggobernar. Pero mga tugang, welcome po sa ika-25 edisyon kang programang Pag-uralayan na po. Kaya manang po ang sa inyong lingkod, si Kagawad Lito de Rosario kang Sunod kang Naga. Ngunyan pong simana, tigrimdum ta po ang ika-63 na birthday anniversary. Kansutoy pong dating alkalde kang Naga, si Mayor Jess Robredo, asin bago po siya nagadaan. Naging secretary po kang DILG o Department of Interior and Local Government. Pag-iwanan po kita sa pag-tour sa JMR Museum. Nagdeklara po na sa Historical Museum ng National Historical Commission of the Philippines. Yaw po sa laog kang museum and araw po sa puso ta ang mga legasiya kan sa tuyong dipuntong naging alkalde kang siyudad. So, kaibanan ta po si Ma'am Joanne kang Historical Commission. Inibanan po kita sa pag-tour kan JMR Museum hindi po sa siyudad kang Naga. Magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po sa Museo ni Jesse Robredo. Ito po ay pinapamahalaan ng National Historical Commission of the Philippines. Ang Museo ni Jesse Robredo ay nagbukas noong August 18, 2017 in commemoration of the 5th death year anniversary ni Jesse. Ngayong pong pandemic, ang museo po ay bukas sa dating oras nito na alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon sa mga araw na Martes hanggang Linggo. Ang museo po ay sarado tuwing Lunes at kung mayroon naman pong mga group tour ay inaasahan po namin na mag-a-advance booking po kayo sa aming Facebook page na Museo ni Jesse Robredo upang mas ma-entertain namin kayo at mabigyan ng nalulugod na mga impormasyon sa inyong pag-tour sa museum. At sa ngayong araw po ay bibisitahin natin ang Museo ni Jesse Robredo at ito po ay may 4 na gallery. Ang unang gallery ay Youth Formation, ang pangalawa naman po ay Chinelas Leadership at ang pangatlo ay ang In the Hearts of People at ang pang-apat na gallery ay tinatawag na Legacy of Jesse Robredo. So simulan na po natin libutin ang Museo ni Jesse Robredo. Pagpasok po natin sa museum ay pupunta po tayo una sa ating EVR room na kung saan pwede po kayong manood ng talang buhay or malikling kwento patungkol kay Jesse Robredo para mas maintindihan nyo po ang pagpasok natin sa galleries. Samantalang ito pong picture or painting na nakikita nyo ay pininta ni Pancho Piano, isang Bicolano artist. So dito naman po sa ating EVR room ay hindi lang buhay ni Jesse Robredo ang inyong mapapanood or maikling kwento sa kanyang buhay. Makikita nyo rin po dito ang mga historical landmark na makikita natin sa Naga City, ang Basilica, Naga Cathedral, Porta Marie, Rizal, Oragon Monument, San Francisco Church, 15 Martires, at ang Peña Francia Church. So ang museum na ito ay nagpapakita ng mga iba't ibang historical landmarks sa Naga City. So dito naman po makikita natin yung kabataan ni Jesse at kung saan siya nag-aral. So dito po sa parteng ito, makikita nyo po ang replika ng kanyang bahay sa Tabuk, Naga City. At nandito po ang mga larawan, lumang larawan, kasama ang kanyang mga magulang at mga kapatid. So dito naman makikita natin ang
family tree ni Jesse Robredo. So, ang kanyang great-grandfather ay si Serafin Robredo Lim Paicos, na pumunta, na galing sa Zhejiang, China, pumunta dito sa Pilipinas at nanirahan sa Pilipinas at pumunta sa Bicol or Naga City. Yun po yung kanyang mga larawan. Si Jose Robredo Sr. at ang kanyang ina naman ay si Marcelina Manalastas na tubong na bota. So ito yung kanilang mga larawan, ito yung kanyang mga kapatid at ang kanilang hanap buhay ay sa pamamagitan ng pagbangka or bangkang dimotor. So ang tawag dito sa Bicol or sa Naga is motor. Pero hindi siya yung motor sa tubig. So pinangalan kay Jesse. So sila po, ang mag-asawang Luisa at Jose ay nagkaroon ng 5 anak. Ito po si Josephine, si Jenny, si Jessie, si Jose Jr. at si Jocelyn. So yun po yung mga kapatid ni Jessie. At si Jessie naman po, napangasawa niya si Maria Leonor Hirona at nagkaroon sila ng 3 anak, si Aika, si Trisha at si Jillian. Ito po ay ang General Luna Street. Yan. Tapos ito naman po yung kanyang chessboard na pinaglalaroan ni Jessie sa kanilang bahay. Ito ay donated by the Robredo family. Dahil po ay si Jessie ay mahilig maglaro ng chess. Si Jessie ay nag-aral sa mga sumusunod na paaralan kung saan hinubog siya ng panahon at kung saan siya nagkaroon ng idea at para tumulong sa ating bayan bilang isang public servant. Siya ay nag-aral sa Naga Parochial School. Dito siya naglaro ng kanyang mga paboritong laro, which is chess. Samantala nag-aral naman siya sa Ateneo de Naga ng kanyang high school at nag-aral sa De La Salle University ng 2 kurso mechanical engineer at nagtapos siya ay nag-aral siya ng kanyang masteral in public administration sa UP Diliman at nag-aral siya ng kanyang another masters sa Harvard University. Nang namaya pa si Jesse Robredo, sakalang po na-identify ang tsinelas leadership dahil palagi po siyang nakasuot ng tsinelas. It seems na parang nagpapakita ng simplicity at pagiging makatao ang simbolo ng kanyang leadership. So dito naman po is continuation lang po ito ng kanyang timeline. Ibigay ko lang yung mga pinaka-highlight is nag-continue yan, pinanganak yung kanyang anak na si Trisha at si Jillian. At noong taong 2000 ay kinamit niya ang isa sa mga pinakamataas na parangal which is Ramon Magsaysay Award bilang sa kanyang No Padrino system na gawain during siya or naging siyang mayor ng Naga City. Sunod po is yung Citizen Charter. Ito naman yung pagbibigay niya ng importansya sa or guidebook Key to Government Service in Public parang libro para sa good local governance. And then nag-continue na po siya hanggang noong taong 2010 is siya ay in-appoint ni former President Benigno Aquino III bilang maging kalihim sa DILG. So, dahil po doon, nagkaroon na po tayo ng tinatawag na Good Local Governance. So, dito naman po, itong Good Local Governance Flipboard, makikita po natin dito yung iba-ibang mga sistema na ginawa niya or mga kailangan or nakapaloob sa Good Local Governance. So, nafi-flip po ito. Ayan. So, merong disiplina, pagkapantay-pantay or equity. Ayan. Ay, wala. Sira na yan. Accountability, pakikilahok, mabisa at pagiging masinop, pagiging bukas, transparency, ayan, kapayapaan at kaayusan or peace and order. So, itong mga sumusunod na nasa good local governance, ito po ang isa sa mga pinaka-highlight ng ating museum. So, ang museum ay hindi lamang para puntahan, para bisitahin or alamin si Jesse Robredo kung sino siya, kundi alamin kung ano po ba talaga ang good local governance. So, nung wala pang pandemic, ang mga public official from other region or municipality is pumupunta dito para alamin kung ano po ba yung ginawa ni Jesse sa tulong ng kanyang mga kasamahan para mas mapabuti ang Naga City. So ito po yung mga pwede nilang matutunan dito. Ito po yung isa sa mga kanyang
na ipasa, which is the Seal of Disaster Preparedness. So ito yung napansin niya na pag may bagyo, saka pa lang magiging aktibo yung mga kailangan na maging active. So nangyari po is nagbuo siya ng parang organization sa municipalities na kailangan kahit parating pa lang yung bagyo is meron ng plano, and after the bagyo, anong mangyayari? And then during the bagyo. So ibig sabihin may system na yung pag-rescue during that time. Tapos ito naman po is Seal of Good Housekeeping. Ayan, ito is to highlight or magbigay good role model. So yung mga nabibigyan ng mga cities, municipalities na Seal of Good Housekeeping, nagpapakita na sila ay nag-perform ng maganda or naibigay nila yung tinatawag na good local governance. So, ayan, sa aking research po, ang anti-EPAL is matagal nang nasa Constitution or matagal na siya sa ating So ito naman is parang bringing up lang ni Sir Jesse at mas highlight yung anti-EPAL bill. So ito po ay pagbabawal ng paglalagay sa mga infrastructure, sa mga tulay, sa mga building na mga pangalan ng ating mga public servant. So dapat po ang mga nakalagay sa mga infrastructure, lalong-lalo na sa mga pinapagawa ng gobyerno is yung mga kailangan na impormasyon. Contractors, where it started, kailan matapos, kung magano, source of fund, is from the government of the Philippines. So, ito is pagpapakita na yung mga tao is magiging proud sila na yung kung saan napupunta yung kanilang mga buwis. Kaya ito yung kanyang pinapaalala dito sa anti-EPAL. Pero kung iti-check po natin is matagal na pong merong ganyan. So, bringing up nila. Yung pagiging ama, asawa, kaibigan, pagiging boss, or pag ng mga bata, at pwedeng piliin ng mga bata kung ano yung susunod dun sa mga. Ayan. So sabi ng mga guest, hindi pa uso ang emoji, pero si Jessie ay gumagawa na ng emoji para sa sulat niya sa kanyang anak. So si Jessie is nasa journal, ayan, naiiyak, ganon. So hindi siya tumigil na magsulat hanggang sa email, nagsusulat pa rin siya, yan, email. Tapos dito naman sa part na to, ito yung kanyang pagiging asawa, pagiging family member, head of the family. Ito yung, so according kay Ma'am Lenny, once in a year nagta-travel sila, kaya kalimitan dito. Ayan. At si Sir Jesse, talagang ginagawa niya na magla-lunch at magdi-dinner sa kanyang pamilya. So yun yung kanyang pinaka-rules sa buhay. Dapat sabay-sabay silang kumain. At nung naging DILG secretary naman siya, talagang sinusure niya na yung kanyang bunsong anak na si Jillian is tinatawagan niya gabi-gabi to check para sa assignment at kamustahin. Kasi nung nasa Manila na siya, bilang DILG, ang kasama niya ay si Trisha at si Aika. So yan po. So ito po yung pagiging deboto ni Jessie Robredo kay Ina Peña Francia. Tapos ito naman po yung mga gamit niya, personal na gamit niya na patungkol sa debosyon kay Ina Peña Francia. So yan po, ang Peña Francia po pala, sa mga hindi po nakakaalam, ay nangyayari every first Saturday ng September. So may dalawa po siya, ang traslasyon, ibig sabihin is to transfer, and after 9 days, yun naman po ang tinatawag na fluvial procession. So dito po sa larawan, makikita nyo, ito po yung maraming tao na nagse-celebrate every September ng traslasyon. Dito naman po yung kanyang pagiging siklista. So ito yung form of transportation niya para mas malibot niya at mas makilala ang mga Nagenyo. So yung mga pwedeng bumisita, so pagbukas na po kami, pwede kayong mag-bike at ma-feel na linilibot ang Naga City with the theme song ng Naga City. Ito po yung mga letters na congratulatory letters from different person, from president and organization for congratulation letter and thank you letter sa mga ginawa niya. Tapos sa likod po niyan is may mga iPad. Pero at the moment po pala, dahil sa
sa mga rules and regulation, hindi po muna pala kami nag-open or naglalagay ng mga iPad para panooran. Yan po. So ito naman po yung ating pinakahuling gallery, ang Pamanang Robredo or the Robredo Legacy. Ito naman po ay patungkol sa huling lipad or flight ni Jessie at patungkol kung paano po siya namatay or nag-crash ang kanyang eroplano. So ito po yun. So, nung araw ng August 18, 2012, siya po ay galing sa Cebu, Mactan. Nakikita po natin dito. At nagkaroon ng emergency landing yung kanyang eroplano na sa Masbate City. At doon po nangyari, sakay po sila ng RP Seneca C4431. At ang malungkot po doon ay ang tanging nakaligtas lamang ay ang kanyang kasamahan or ang kanyang bodyguard or na si Police Chief Inspector June Paulo Abrazado. At the next po, nung sumunod na araw, nung August 19, is nakuha yung katawan ng pilot at co-pilot. So ito naman po yung mga palitan ng kanyang mga text messages. So sinasabi niya na sila ay magkakaroon ng emergency landing dahil nagkakaroon ng problema yung kanilang eroplano ng RPC 4431. So magkakaroon ng emergency landing sa Masbate. So dahil po doon is hindi inaasahan, 500 meters away na lang sa runway ng eroplano ay bumagsak ang eroplanong sinasakyan nila. So ito po yung kwento naman ni Paulo June Abrazado is pakatapos ng turbulence or nangyayari sa eroplano, ang sunod niyang naaalala is palutang-lutang na lang siya sa dagat kasama ng kanyang backpack na naging floating device niya at may nakakuha sa kanyang mga mangingisda, dinala siya agad sa pinakamalapit na hospital. At pakatapos ng 3 araw is nakuha ang katawan ni Secretary Jessie nung araw na August 21. So ito po yung yan. At ito po yung nakuha niyang mga gamit or nung mga nakuhang gamit ng mga divers. Yan. And then agad naman po dinala yung katawan ni Jessie Robredo sa Naga City. At personally, nung ako ay college student, talagang naging malungkot ang Naga City. At nung nalaman na dadalhin na yung katawan ni Jessie papunta ng Naga is parang naglasilabasan yung mga tao at nagbigay pugay kay Secretary Jessie during that time. So, linibing si Jessie sa Eternal Garden. So, ang nangyari po noon is, nang dinala siya sa Naga City, is nagkaroon ng closed casket na pagbisita sa kanya ng mga kakilala niya. Dinala yung kanyang labi sa Malacanang at pakatapos inuwi dito sa Naga City. So, the former President Benigno Aquino III proposed that Jessie Robredo is pwede siyang ilibing sa libingan ng mga bayani. Pero according kay Ma'am Lenny, is mas gugustuhin ni Jessie na dito siya ihimlay sa mahal niyang Naga City. Kaya nasa Eternal Garden ang kanyang mga labi. Natin ang 4 na galleries ng museum ni Jessie Robredo. Ngayon po ay mag-iiwan ng katanungan para inyong sagutin na ikaw, anong maibabahagi mo sa pag-unlad ng museum? Nais ko rin ko po kayong imbitahan na i-like at mag-subscribe sa aming YouTube channel para po masundan nyo ang mga webinars na pinapalabas namin sa aming Facebook page. Maraming salamat po. Diyos mabalos. Mga tugang hinanyugunta po ang minsay ni Vice President Leni Robredo sa ika-63 na birthday celebration ni Secretary Jessie Robredo. Marahay na aldaw sa Indogabos. Primero po sa Gabos, naghahagad akong dispensa na mayo kami dyan ngunyan kaibanan nindo.
Pwera na po sa gusto mi magsunod sa gabos na protocols, tadipisil ang pagplano kan mga biyaheng ngunyan. Grabe din ang trabahong inaatubang ko digdi. Gusto ko magpasalamat, bako lang sa pagdigdi nindungo niya na aga, pero sa halawig na panahon na pag-anduyong. Salamat sa pagselebrar man giraray kang buhay ni Jess, asin pagtaoning ondra sa legasiya niya digdi sa naga. Dakulang bagay po ini sa samong pamilya. Halos 9 na taon na siya na nawara sa tuya, pang-8 birthday na ining pagseselebrar ta na daita siya kaibanan. I cannot help but look back at those 9 years without him. Kadakol na pong nagbago sa buhay ta, sa buhay mi. Gulpi ang mga nangyari na daimi man lang pigplano o dai lamang pighuna-huna. Naging politiko man ako, 3 taon sa Kongreso, saka 5 taon na bilang Vice President. Gulpi ng maray kadipisilan ang inagihan, gulpi ng adal ang nanudan. Pero sa tahaw kang kadakol ng mga nangyayari sa mga inaasikaso, dyan ko talaga namamatean na daiman ako winalat ni Jess. Pirmi akong pigahapot kan mga pag-iriba digdi. Papaano ko daan nakakayanan ang mga panggigipit sa kuya, sa kapagduduhagi. Ang pirmi kong simbag dahil yan sa mga adal na winalat sa to ni Jess. Siya ang nagtukdo na ang pinakamahay na politika, iyo ang tultul asin malinig na paggobernar. Naan maray na iribanan, pinagtatrabahuhan. Na kung matrabaho man lang kita, permita dapat pag-iiskusar na kita ang pinakamatibay. Pero siguro this is also an opportune time to look back and take stock of things. Yaon nakita sa after 9 years. Puon ka na sa Kongreso ako hanggang ngunyan, naging personal policy ko na dai makiaram sa pagpapadalagan ka naga. Yaon sana ako sa gilid-gilid, pirmi lang nagmamasid. Kampante ako na ang mga nawalat, tultul na mapapadalagan ng syudad, asin dai malilingawan na ang gabos na ginigibo perming susog sa mga core values na pinunanta ka 1988. And sa halawig na panahon, ini pinaglaban ta. Anaga, nabisto sa bilog na Pilipinas, asin sa iba pang parte kang kinaban, dahil sa tibay na ipinahiling ta. Ang klase kan paggobernar na hinangaan sa to asin pirit na inaarog kang iba, iyo sa pagiging progressive, transparent, people-centered kan sa tong mga programa. Dai man kita nabisto dahil kita ang pinakamayaman o dahil gulpi kitang edifisyo na nakonstruir. Nabisto kita dahil sa good governance. Nabisto kita dahil digdi sa naga, may plataporma kung saan pigdadangog ang boses kat kasaraditan. Nabisto kita dahil bakong politika ning kwarta ang sa tong pinapaurog. Digdi sa naga, di mo kaipuhan ng kwarta para manggana sa eleksyon. Kan ako nasa Kongreso, iyan man ang solamente yung pigaharhambog ko. Nadigdi sa to, di nadadara sa kwarta ang mga lideres, di nadadara sa kwarta ang mga tao. Kan 2013, kang ako napalaban biglaan, iyan si armas na daradara ko. Ang solamenteng rason kung taano ako na gustong maglaban, dawa mayong-mayo man ako kaito. Dahil pagkakataon ito na ribayan ang tradisyonal na politika sa 3rd District kang Camarines Sur. Pagkakataon ito para punduhon ang mga dating gawi asin ang maati na klase kan politika na nagdadanay. Naging matrayumpo si sakong laban asin sa abot kan sakong makakaya, pigpurbaran kong baguhon si politika ning kwarta asin politika ning kumbinyensya sa pagpabisto sa luwas kanaga, kang klase kang politika na iyo si pinaglaban ta sa halawig na panahon digdi sa naga. Bako siyang madali. Dahil sa gulping lugar, nakagamot na si tradisyonal na klase kang politika. Noong 2013, kaibanan nindo ako pirmi, basking in pride every time naga is recognized in the national scene. Itong sunod-sunod, nanggana kita as most competitive city, mga galing pook awards, kadakol pang mga awards na nariresibita over the years. Aram ko na testament ini sa hard work kan lambang syudadano na imbuelto sa pagpapakarhay kan sa tong namumuta na syudad. Makakapagsabi ang sa tong mga city officials na po 9 years ago,
nag-iwas talaga ako magsawsaw sa pagdidesisyon digdi sa naga. Nag-iimbwelto lang ako pag ako naiimbitaran o nahahagadan tabang. Pag nagtao nga ni kita ning asistensya, perming quietly lang sa pagrespeto sa mga tinawan mandato para magsilbi. Pag ako may nahihiling o may nadadangog na garo kontra sa tuyang mga pagtubod, pikakaulay ko o pinapasabihan ang mga nanunungdan para diin na ako makadagdag pa sa problema. Kan nakaaging taon kang naobserbaran kung garo diin na natatawan nin tamang kahulugan ang genuine people participation, nag-step in na ako. Pig-volunteer ko ang Jessie M. Robredo Foundation na makipagtabangan sa Jessie M. Robredo Good Governance Center through former Councilor Rayan, asin sa opisina ni Councilor Uying bilang SP Chairman kang Committee on People Empowerment. Magkasunod-sunod si meetings na mga ginibuta with a hope na sana di man ko ta ini mapabayaan. Hanggang ngunyan, pigiis ko sartang mapakarhay ini. Kada ko na beses sa nakaaging mga bulan asin aldaw, gulpi akong nariresibi ng mga komento, tuyaw, obserbasyon, asin pangmangno. And ang iba, hali man sana sa mga pag-iriba na naghahadit, na si dati tang grupo na pinagalan bilugon, baka magkasuruwayan. Ang iba, hali sa mga pribadong nagenyo, na naghahadit na garo nalilingawan na si mga pagtubod na pinadanay tadig di sa naga. Kadaklan, may kaibanan na request na mag-intervene ako. Pero ako pareho pa din, ang personal na pulisiya ko. Madangog lang ako, maobserbar, pero hanggang dai pa kinakaipuhan, dai ako makikiaram. Siguro ang operative word digdi hanggang dai pa kinakaipuhan. Witness siguro si mga nagpapaabot ng pagkahandal sa ko, na anpermi kong simbag kung pwede ipaabot ninda sa nanunungdan, tamas maray de ako makiaram. Kundi, sa nagkahapirang okasyon, ang pigsisimbag sa ko, nag-aalangan kaming magsabi, o natatakot kami magsabi, tabaka kami pag-initan. Pag-arog ka ini ang pagmati, ako naman lugod ang nahahandal. Dahil bako man yan ang pinaurog tadig di sa naga. Pinaglapigutan tabaga na ang bawat syudadano may kusog nin buot ipaabot ang sa iyang pagmati na mayong pagkatakot. An sa tong kakusugan nasa pagkasararo. Ang obligasyon kan sa tong mga lideres, bako lang napakarhayon ang patrabaho, kundi siguruhon na si grupong iwinalat sa inda na pamayuhan, dai magkasurwayan. Asin padagos na nagtatarabangan para lalong paurugon ang marhay na paggugobernar. Gusto kong kuanon ang okasyon na ini na pigigirumdum ta si Jess. Asin an si iyang mga winalat sa to, na ipagirumdum man sa gabos na pag-iriba, na ang Team Naga, bako lang yan si Mayor Nelson, Vice Mayor Nene, saka si mga elihidong mga konsehal. Ang Team Naga baga, kabali dyan si Jess, kabali ako, si Kong Gabi, si former Mayor John, ang mga konsehal puon kadto hanggang ngunyan, si mga past and present barangay officials, ang gabos na mga nagtatrabaho, asin nagtrabaho sa City Hall, asin lambang sarong na genyo, na puon 1988 hanggang ngunyan nagpagal, nagsakripisyo, asin nagdusay ning sadiri, para siguruhon na anaga na ipapamanata sa mga masunod sa tuya. Mas marhay kaysa sa naga na kinabtanta, kan kita nagpupuon pa sana. Ninhulit ta sarong team sa nakita, naglalaom ako na sisiguruhon ka mga nakatukaw ngunyan, na padagos pangatamanan ang satong pag-iribanan. Antibay kang naga, bako yan dahil ki Jess? Bako yan dahil sa kung sisay ang namamayo? Pero antibay asin kusog ka naga, nasa pagkasararo, asin malinig, asin marhay na paggobernar. Kaya ang pangako ko sa mga naghahadit, na anuman ang mangyari, di ko papabayaan, na ang legasiya na winalat sa to ni Jess, sa halawig na panahon na pinagsakripisyuhan, pinagtiusan, asin pinaglaban ta, mapapaduman sa Mayo. Gustong sabihon,
kung nalalaag na sa panganib, si marhay na pag-iribanan tadig di sanaga dahil sa politika, kung naglalaog na ang politika ning kwarta, kung nalilingawan ta na ang sa tong mga pagtubod sa ngaran nin eleksyon, makakaasa kamo na masasarigan nindo ako. Pirming naga ang number 1 priority ko. Mayong saysay ang dawa anong national na posisyon kung da ikita pakarahay digdi. Ngunya na ika 63 na kumpian nyo ni Jess, iyan ang ipinapangako ko sa iya. Nanung ka kung tatalikudan ang mga winalat niyang pangako sa Indo. Sisiguraduhin ko sa Indo na kaibanan nindo ako sa pagsiguro na si marhay na politika na pinadanay niya kan siya nabubuhay pa, siring man giraray ang madanay sa mga maabot na panahon, dawa de ita na siya kaiba. Kaya mabalo sa Indo gabos, mabalo sa halawig na panahon na pagpadangat nindo ki Jess.